Welcome to the University of Santo Tomas. Oh no! Not like this. Tangin namin. I-upload mo to ang daming trigger dito. Maganda to, taga-UST tayo eh. Ganyan ako ng score, putang ina, offend my really up. Yung meme lord natin. Pag ako natalo dito. Oh my God. Pag ako natalo dito, di ko na talaga alam. Ayaw ko na maging meme lord. Yes! Tak, ina. Okay na, may 1 point ka na. I knew it. Introducing the newest season of Big Brother. Ay, bakit ina panalo? Sinasabi sa inyo. Di ako matap. Di ako. Wala akong palag. Iglesia. Wag kang magpapat. Aabot ba talaga ako sa ground? Ang taas-taas nila mag-singil? Turot. Huwag mo ako lokohin. Nako na yan, turo for life, man. Yes! So, how they earn their rank. Putang ina, wala akong labang editor. Sakto yun sa akin, gago. A documentary of how Metro Manila. Galingan nyo. Hindi, ganun. Doon ako sa Dank beam, nakinain na ako. Alam mo, kalagpas na ako ng 10, no? 2 digits ka lang. The newest scandal featuring Boy Abunday na sexy. Oh my God. Boy Abunda with adobo. With cotton cup. For the sake of, kasi maganda yung magiging magiging title, magiging Boy Adobo yung sex. Boy Abodo, gago. Ito gago na wala ako. Abodo. Boy Abodo, dito sa adobo, may. Abang lima!